Ngayon ay ipinapaalam ko sa lahat na kayo, JM, Fiang, Binsoy, Jan, at Dingdong, ay automatically nominated. Karapat-dapat ho ako maparusahan, pero hindi ho karapat-dapat na hindi manatili dito sa loob ng bahay, kuya. Sa pagdedesisyon ko, dahil nadala lang ako sa emotion ko at mali po yun. At dahil 2-in-1 kayo, ikaw din, Patrick, ay automatically nominated. Ikaw, Patrick, ang makakakuha ang rank 6. Okay na na-experience namin to. Pero alam po namin na aangat at aangat din po kami, kuya. Pinapaalam ko sa inyo na ang makakakuha sa rank 7 magiging automatically nominated din. May oras pa kayong pag-usapan ito. It really put everyone in an uncomfortable position. So I was asked if I wanted to be nominated. I don't want it. No, I don't want to be 7th. Who will take it? Just say the name. Let's go. Straightforward na lang po, kuya. Just say it, no hard feelings. No hard feelings. No hard feelings. Huwag na kayo mag-explain. Colette. First base lang. Colette sa akin. Your vote is Kolette. Rain. Rain. Ate Kolette. Go kayo. Ate Kolette. Naduwag na naman ako. Kawawa naman sila Rain at saka si Kai na baka paghiwalayin ko sila, masad ang isa. Kolette is 3. So it's been decided. Sa sumunod na mabigat na hudyat ni Kuya, pumunta naman ang housemate sa pool area. Sa puntong ito, natukoy nyo na ang 7 pinakapasaway na housemates sa loob ng bahay ko. JM, Fiang, Binsoy, Jan, Dingdong, Patrick, at Kolette. Kayong 7 na lamang ang magtutuloy ng parusa. Nagpatuloy ang ranks 1 to 7 violators sa kanilang parusa. I don't want the number 7. Yung dalawa, nag-enjoy lang sa loob. Stupid. Dito, sa number 2 kasi, kinuha ko na to kasi napagalitan na din ang Nicole. No? Alam ko naman to sa sarili. Tsaka, alam niyo naman na siguro kung sino sila. Baka kinailangan talaga siya mangyari. Kailangan siya mangyari para tumapak kayo. Yeah. Tsaka sabi ko, bakit ako ang pinili niyo? Tayong lahat nagka-violation pero malala na yung sa iba. Kai, Rain, nag-uusap kahit walang lapel. Kahit patulog na. So either, mas maging okay ako pag pinalitan kayong dalawa. Mas tanggap ko na lang tong 7. Same. Kaysa sa kayong dalawa. Makonsensya man yan sila. Sabi Kung ko ano nga, man yun. ito ay task of accountability and guilt. What are you thinking about what just happened? Yeah, ang hirap eh. It's not fair. May mas violators po sa kanila. I'm really 7th, I think. Like, legit. Hey. You have thoughts? I feel kind of dumb. Dumb? Yeah. Why? I did say 7 first. I wanted 7. But not until Kuya said that the 7th place was... It's a nomination. Yeah. And then it got me thinking. I was like, do I really want to be the 7th? Because I feel like if really, they're really going to count all my singing, bruh, I'm not just 7th. Like, I'm way up there. I wonder how Ate Kolette feels. Yeah. Because I was very straightforward with mine, and I don't know how she took that.